Marami ang alaga doon, bro. Dami na. Dami ah. Sinabang ako ng itim. Matay kami dalawa agad. Bago pa lang yun. Bilis na. Meron bilis ng gamit. Wala ko magawa ng ano yan. Tulungan ba? Nagawalak ko eh. Tulungan. Pero pag malalaki na. Gagala. Oo. Diyan, dito. Siguro kung may paano mo na tulog ba agad. Hindi na tayo magkawin. Yung masari pa ito, mas di pa bumalik ka. Sarapan nga doon eh. Sabi ko nga kay Utol, sumunod ka na. Oo. Sabi mo nga sa kita ito. Kaya, kanya, tara. Kaya lang yun mag-isa, tapos malis pa ako. Saan pala anak niya? Isa, may asawa. Nandiyan din. Pero ano lang, sa madaling ko lang. Away. Doon ako sa asawa pa po pasok. Malutan kasi malayo eh. Sa madaling ko lang. Kaya siya lang malingit talaga. Wala pa kasi dyan. Lagi ka lang matulog yan. Wala naman silang kamala. Wala na. Sige siya lugay. Nandiyan yung pinili natin na lugar. Kasi mahal-mahal ang pinili. Ano lugar? Yung kurente na yung parang sa masakit. Big. Kung magkano bili namin dyan, 150. Pero galing talaga pre. Bahay namin na-stroke. Ano na, hindi na ako makalakad. Nakabalik. Kabalik sa dati. Kurente man, kurente yung baywang mo, saan mo gusto ilagay. Logo bed yung pangalan. Lugawis. Kilala na dyan. Tapos may bed siya. Ihiga ka doon. Hinihilot yung mula pa mo hanggang Ay, mahal na talaga pala yun. One. Isip mo lang ang oras. Ilan gusto mo. Pero parang minimum 40 minutes. Tapos mainit. Tapos talagang baka ka din naggamit sa kanya. Tapos tumalaw. Ate, gano'n ate. Pinatiyan ko siya kay siya pa may sakit. Hindi pa niya kaya pumili. Hindi man pwede hulugan. Tapos talaga. Jadi yang berlama. Minsan-minsan sana nila ko. Wala. Tulog talaga siya. Yung asawa niya, dyan pa. Nung araw. Kuan nga, sumalang yun po sa misis. Kasama din eh. Pumunta doon? Oo, kinapunta ko kay problema din eh. Hindi makalakad. Mabaga, masakit na ba yun? Sama sila eh. Hindi na bumalik kaya siguro. Sila bubayad eh. Pabayad yan. Di ba dati meron dyan? Oo, yung sa Silabong dati, sila tayo. Bayad sila, ano eh. 60 pesos na, 30 minutes. Sila, dati
dati, nalala ko sa inay. Yan, gano'n. Yan banda sa Michael Hill. Pero ano yun eh. Yung sa bahalang nakalagay. Kasi dalawang klase yan eh. Kaya timo na paa. Kaya Taiwan. Sa kakahiga. Meron naman yan sa mga isim na ngayon. Oo, meron na yun. Di ba? Sa promo nila. Ayaw ko na kung parehas yun. Promo nila sa isim. Pinapromo nila yun para mapilit. Oo. Sasalang ka para mo. Tapos kung nandan nyo ba, bibili ka. Yan ang technique na rin yun. Walaan mo. Ay, wala. Talagang meron ko yun. Bigat talaga. Pero kung siya mo, may sakit ka na gusto mo bumalik. Mas okay kasi wala ka na. Ano? Sita. Walang gamot. Ako naniwala ko kasi yan. Rescue driver ko bata pa pa eh. Siguro, nakayunti. Terus na ko parang bata pa kay Alan. Wala pang 30 tayo. Paralisan na. Hirap pa rin mapa. Straight lang siya. Sana ganyan ano. Ano sa tuminggo to. Sa tuminggo. Lakad na. Yung nga na. Ay, sige ka naman siya. Para kasi yung binubuhay yung mga kamarado. Binubuhay. Parang tira talaga. Oo. Tira talaga. Eh ngayon kung sabi ko, pabor sa kanya. Kasi Kaya ayaw yan mo eh. siguro, siya rin yun. Pero kung sa akin pagalaw, mas masarap pa rin sa akin bakasyon siya. Oo. Isip na Para mag-exercise ha? oo. Yun pa rin yung exercise talaga na ano, na natural. Pawisan ka, natural ka. Oo. Yun, pawisan ka dahil nakakasigasahin. Tapos maulit. Ito talaga yung nakauna sa ako. Oo. Pagtapos na yung revolution doon, mga sakit ko, wala na. Oo, wala na. Hindi na sila dahil. Hindi na sila. Doon pala ang tagos yan. Dito ka na Inggo, yung pinagmamalaki ng Inggo. Yan, tapos na rin ba dyan kanina. Nung nakila ko ng Inggo, nalala mo na. Oo. Yung luman ako doon, lumabas ako ng nagbuwa. Tapos eh. Wala. Oo, wala. Exit ako rin. Sure ka talaga kasi lumasan ko eh. Galing ko sa yung sa kanunan. Ay, exit. Malaki ako. Dito sa oras. Doon magdaan pa rin sa bukid, sa taas. Oo, nakita ko talaga yung kabilaan pa rin. Hindi pala kayo, iba simuntado pa sa buhay. Bubus pala. Ah, hindi ba lahat? Kapagay na lang, bibigay ng tagalan. Diba dapat sabay-sabay para masiksik mo na yung lupa. Oo. Sa amin doon, lumot na lang yung siko eh. Sa paradahan. Katagalan, parang lumot yan. Tapos maguba yung lupa. Oo. Kasi bago pa eh.
Jimmy Highway pala. Tawag. Ha? Jimmy Highway. Tawag nila. Limit? Manila to Bicol Express. Jimmy Highway. Sunto. Mas? Paano yung patay mo dito sa hindi na padala? Ha? Diretsuhan na talaga po sa'yo dito. Oo. Nananaga. Oo. Sa kaya Amigos. Ito kasi, kung ginito itong kada una, para lahat ng bayan madadaanan. Dati, dati. Oo, kasi mga bayan ang dinadaanan ito eh. Hindi nila naisip na Yung, yung bundok na yun, wala namang bayan doon. oo. Kasi may tumamit sa kanya. Nagkatapit. Oo. Kasi kaya naman ang ibuhay sa bayan. Nalala ko pa yun. Dahil nung araw, pwede buhay ang bayan na yan. Walang pa yung Quirino. Oo, di ba? Yung lahat ng lahat. Natapos yung Quirino, ilaraw yung dahil. Lang pa sa ating munan. Yung dinaanan mo ko rito na maliwanag pa. Kasi ha? Yung dinaanan mo ko rito na kahit na. Ano pa yun eh? Yung pala gulo. Oo. Bakit nga siguro nakalis doon ka? Ano? Oo. Ayun, wala pala. Wala pa kanyang pandemic. Wait. Ayan sa kumakak.
Kaya ko lang natitira